Good morning po, back to our channel, Pinay Living in Bahrain. Today po magpapaservice ako ng aking sasakyan. Nakalimutan ko. Ni-remind ako ng aking asawa. So samahan niyo po ako. Ang maganda po dito, basta bago yung sasakyan mo. I don't know sa iba, pero po itong aking sasakyan 3 years po itong free sa service. So if there is anything na kailangan palitan whatsoever, bahala po sila ang magpalit. Mahaba ang kwentuhan namin ni Tita Vicky, ni Ali, ni Samira. Matagal na po na hindi kami nagkita-kita ng mga arabingbing. Mga busy po. One of this day po magmi-meet din kami yan. Busy rin kasi si Tita Vicky. So shout out sa mga arabingbing, kay Iman, kay Inday Laila, kay Samira, kay Ali, kay Tita Vicky. Shout out sa inyong lahat. So samahan nyo po ako. Pasensya na kayo, ang vlog ko is always in my car. Ito po yung buhay ko dito. So see you po mamaya. Bye! Nilagay lang yung, binigay lang yung susi na sasakyan ko. Grabe po ang init. Dito po tayo. Ayan ang mga siniservice na mga sasakyan. Ayan. Nag-aantay lang po tayo. Ang dami kasi siniservice ng mga sasakyan. Mainit pa rin po. Sa umaga maganda ang weather at saka in the evening. So yan po, nakaitim ang lola nyo. Minsan po nag-aabaya ako, but I have a normal dress na black dress. Yung ano po, minsan nag-iitim din ako ng damit. Minsan. But of course, yung favorite color ko po talaga is yellow at saka red. So I really amazed, lalo na po yung bloody red. Gusto ko po yung mga strong colors. Yun po yun. Tingnan nyo po yung rabbit, mga bird. Bibili lang ako ng ng pagkain ng ibon. Nasaan na ba yung tao dito? Naglalakad ako. Naghahanap ako ng bukas na birds shop. Nagbibili po ako ng pagkain ng aking ibon. Wala po akong alaga, pero yung mga grabe nung manglado. Welcome back po sa ating channel. Hanap po ako ng birds. Food, hindi ako makahanap around dito sa area namin sa Salmabad. But anyway, maraming salamat po at sinamahan nyo na naman po ako today sa ating vlog. Thank you so much and God bless you all. Maraming
salamat po sa pag-like at share at subscribe po sa ating channel. And don't forget po to hit the bell notification para updated po kayo sa ating mga vlogs. Maraming salamat at mabuhay. I love you and God bless you.